Putik. May sugat? Meron? Okay lang. Tayo na tayo. Mga itim na ano. Sa loob ng balat. Naglalakad ako dito sa disyerto at ito ang magiging location natin. So perfect location sa first scene. Sobrang init. Disyerto nga. So dalawa lang kami. Kasama ko si Kay. At syempre si Cassie. Moral support si Cassie. Okay. Up. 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 Okay. Scene 2. Day 2. Ginagawa mo? Kasi let's go. Come here. Ginagawa mo? Kanina medyo malamlam pa yung kulay ko. Ngayon mas nadagdagan ng ano ng itim. Kasi na lang maputi sa atin. Imagine nyo naman kasi kung nagsushoot ng tanghaling tapat tapos wala pang punong mapagsisilungan. Walang puno. Puro desierto. Kasi na masaya. Oh, ayan si Cassie. Ang saya niya kasi nakakatakbo-takbo. Kakapagod. Sana nakita niyo pag-akyat ko ng mountain. Grabe ang taas. Ayan, so yan yung next location namin. Naka-elevate na lupa. Ang ganda, ganda. Ito parang Noah's Ark. Oh. Oh. Ginagawa mo? Ano yung kulay mo? Yan. Sunog na sunog ako. Grabe challenging yung shoot. Para ako dong tanga. Grabe. Ah! No!